Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. R.I.T. Riding in Tandem. R.I.T. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, pag-uusapan natin ang mga problema sa EV. At may special guest tayo ngayon, si Sir Josh of Kia, ang pinaka-expert talaga sa lahat ng sasakyan na nakakilala ko. Sir, welcome sa aming show. Salamat. Channel. Salamat, RM at Elaine. Hello, everyone. Ayun. Sir, kasi ito eh, no? Nabalitaan namin, tsaka syempre naiisip din namin na pag may electric vehicle, may mga problema. So syempre, unang-una, di ba, pag electric vehicle, meron lang siyang distansya na pwedeng takbuhin. So meron siyang distance. So ano ba, kamusta ba, sir, ang electric vehicle pagka ganyan sa range? Actually, may mga maganda na yung technology ngayon sa electric vehicles. And there are vehicles which can actually go as far as 500 kilometers. And that would mean, para kang pumunta ng Baguio and pabalik, kaya mo sa isang electric vehicle. At happy to say, meron kaming produkto ngayon for Kia na kaya niyang gawin. At nasubukan na rin namin. Yun. Malakas ang loob ni Sir Josh na sabihin na kayang mag-Baguio kasi talagang dinala rin nila sa Baguio. Sila mismo yung nagpunta doon. More than 500 kilometers. No? So itong EV6, 500 ilan ba, sir? 528 kilometers based on EPA ratings. Pero nung tinest namin siya, more or less 500, kaya talaga. Diba? Range na 500, ang layo niya. So kung i-imagine ninyo, sir, no? Sa isang araw, kunwari, babiyahe ka, sa isang regular na tao, parang palagay ko, kami nga sa papunta sa studio namin, sir, parang 8 kilometers lang. Okay, pero yung 8 kilometers, ilan babalik ka, 16 lang. Correct. Diba, sir? Pero ano ba, may mga tansya ba kayo sa mga ganyan? Actually, depende sa trabaho mo, di ba? Kung kayo, 8 kilometers one way, so that's round about 16 kilometers uwian. May mga iba, sabihin natin, mas malayo yung titira nila. So mga 20, 25 kilometers yung biyahe nila in one way. So in a day, mga 50 kilometers yung binabiyahe. That would mean, yung tao na yun, kung araw-araw man siyang pumapasok, every day, 50 kilometers, may 250 kilometers lang siyang binyahe in 5 days. So, kung isipin mo, kung may 500 kilometer range ka, sapat na yun. Hindi mo pa kailangan mag-charge. Napapamalhati mo pa lang. Oo, kalahati pa lang. So, kung may time ka sa weekend, dun mo siya i-charge. Now, ang ibig sabihin din kasi nun, ang tao naman, ang normal na pumapasok, di ba, alis ka ng alas 6, umaga, nasa pasok ka before 8, yung tapos nandun ka hanggang mga 6 din, tapos umi ka, di ba? So, more or less, nasa bahay ka mga 10 hours eh. Doon sa time na yun, na nandun ka sa bahay, kasama mo yung pamilya mo, kumakain ka. Minsan, nag-work pa rin tayo sa bahay. Naiiwang pantrabaho. Yung kodi email, ito yung boss ko, hinahanap pa ako. Yeah. But anyway, kahit doon, sa 10 hours na yun, pwede ka nag-charge pa rin nung sasakyan mo. So, kung may charger ka sa bahay, or may kasama din namang charger yung EV6, pwede mong isaksak siya sa bahay mo, or doon sa mismong charger, at doon ka mag-top up, doon ka mag-charge everyday. Para lang nag-charge ka ng cellphone. Na di ba, pag bago ka matulog, normally, sasaksak mo rin naman siya. Ito pa isang tanong, kasi nasa charger na rin naman tayo. Gano'n daw ba katagal i-charge yung sasakyan? At saka, kung depende ba yun sa charger, ano yung charger ba na i-offer ay gano'ng katagal siya mafu-pull? Ganun. Okay, so para rin yung, itutulad ko siya sa cellphone. Okay. Diba, hindi naman lagi na zero yung charge ng battery mo bago mo isaksak. Di ba? Minsan naman, may karga ka 50%, 70%, tapos parang, ay, may lakad ako bukas, kailangan magsaksak. So, sabihin natin, balikan natin yung example kanina na isang tao, pumasok siya, 50 kilometers lang yung binawas nung sasakyan niya. So, more or less yun, 10% yung nawala. Kung 500 kilometers yung range ng battery mo, mga 10% yung nawala. Yung 10% na yun, para ma-charge mo siya, kung meron ka nung saksakan sa bahay, at isasaksak mo yung charger na kasama nung sasakyan, it would take more or less 10 hours. Mahaba yun. Kasi mabagal yun. Para kang nagsaksak talaga ng appliance. Pero, meron din kami ino-offer through our partners na pwede sila mag-setup ng charger sa bahay mo. From a range of a 7 kilowatt charger, an 11 or a 22 kilowatt charger. Pag yun yung ginamit mo, mapapaiksi ito to 90 minutes to less than an hour. Depende on the type of charger. So parang ka nang top up. Parang may fast charger sa cellphone. So mas mataas na kilowatt, mas mabilis siya mag-charge. Correct. Okay. Pero sa normal daily usage, kung yung 10 hours,
ano na yun, maigsi lang yun. Kasi pag umuwi ka sa bahay, isaksak mo ka, diba? Kasi pag uwi mo, paglabas mo, saksak mo na. Oo, kasi habang natutulog ka, nag-charge coach mo, diba? Pero that is, kung hindi ka nga maglalagay ng charger sa bahay, normally, naglalagay talaga yung mga bibili ng spend. Kasi hindi lang naman ito, parang in, yung moving forward sa future, yung mga ganun charger, pwede mo lagyan ng solar panel. Tapos, pag may solar panel ka, nakadiretso na yun dun sa charger. So, ibig sabihin, para kang wala, ang advantage yun, para kang walang fuel cost, di ba? Wala kang, di ba? Yun yung parang forward thinking ng mga tao eh. Yun yung parang setup nila. Parang nag-invest na ng in advance. Oh, hindi ka na magpapagas ever. Imagine! So, hindi posible para sa electric car na hindi ka na talaga magpapagas kasi nga kukunin mo yung power ng araw. Correct. At ito pa yung maganda doon. May mga sasakyan ngayon na merong vehicle to load feature. Okay. Yung EV6 meron din yan. So ang ginagawa niya is, kuwari, chinarge mo siya, pwede ka rin mag-charge ng appliance mo doon sa sasakyan. Okay. So parang nababalik mo yung na-charge mo doon sa sasakyan sa mga appliance mo. Galing ah! Away! Pwede ka na mag-camping talaga sa labas. Pwede mo nandalin kahit saan. Hindi pa tayo tapos sa episode natin. Sir, saan ba ako pipirma? Parang yung sasakyan mo, power bank na malaki. Correct. Next question natin, sir, no? Kasi syempre, isa-charge mo yung kotse. Ang problema, sir, yung mga charging stations. Okay. So meron na ba tayo niyan? Oo. Actually, maganda yung question mo, RM. Kasi ngayon, sinushoot natin to, iilan, siguro less than 100 pa lang yung chargers deployed. Pero I would think each and every week may mga dumadagdag na chargers kasi nga mas nagiging common na ang offering ng electric vehicles sa Pilipinas. So and as part of the Ayala Group, Ayala Land has actually launched yung wave of 20 plus chargers nila all around the Philippines. Okay. Across distinct locations sa kanilang mga malls, sa kanilang mga estates, and even dito, sa mga hotels din nila. So mamaya makikita nyo rin. Ang idea dito is that yung mga ini-install natin na chargers also for Ayala na is to help you top up. Kung punta ka sa mall, di ba? Dati ba pag punta ka sa mall, nakakapagas ka habang nag-mall ka? Hindi! Diba? Dito, pwede ka makipark, di ba? Habang pinapark, habang nakapark ka, charge nila, pwede mo i-charge yung sasakyan mo habang gagawin mo yung errands mo. So, naka-top up ka na, naka-park ka. Mayroon pa naman parking ngayon. Ibig sabihin niyan, ang Ayala, meron na silang mga nilabas na charging stations. Yes. Tapos, ang SM, di ba, meron din, sir, di ba, lahat ng SM. So, dun pa lang sa dalawa na yun, napakarami na. Pero balita ko, sir, di ba, meron pa mga third party ngayon na nag-i-install sa kung saan-saan ang mga charging station. Correct. So, compatible ba siya dun, sir? Yes. Actually, the EV6 would come with the Type 2 charger. So, para rin siyang cellphone, di ba, yung iba, naka-USB-C, naka-micro, naka-Type-A, meron pang Lightning. Ano ba sa Apple? Lightning, di ba? So, kanya-kanyang port din siya. Pero yung Type 2 is a very common type of port used for European markets and the global market. So, yeah, yun din meron din sila. It would be compatible. Wala kayong problema. Nagpunta ka na ng pool, maka-charge ka pa. Hindi mo naiisipin na parang, ay, sa bahay lang ako pwedeng mag-charge. Kasi merong ibang lugar na pwede kang mag-charge. Yep. Ito pa, sir, isang tanong. Siyempre, electric vehicle yan. Ang tanong ng mga bibili, magkano naman kaya yung maintenance niyan? Oo nga. Baka mahal yun, sir. Baka mahal. Grabe, nakakagulat. Oh, sir. Kasi, ang electric vehicle, wala siya masyadong components. Wala siyang replaceable parts. So, in turn, mas mura actually siya. Lumalabas, more or less, mga 25,000 lang siya. In 5 years. Ulitin natin, sir, ah. 25,000. Ibang taon. Pesos, ha? Pesos. 5,000 pesos. In 5 years. In 5 years. Paano nangyari yan, sir? Kahit kami nagugulat eh. Kasi, yun niya, as mentioned, wala siyang masyadong moving parts. Yung electric motor, yung battery are intact for that 5 years. So, yung 25,000 would just basically cover yung mga PMS parts mo na pinapalitan. Yung aircon filter, yung mga fluids, brake fluids, etc. Brake pads. Okay. But yun na yun eh. Wala kang ibang papalitan kasi wala siyang moving parts. Okay. So may tatanungin lang ako, sir, sa mga audience natin. No? Sino ba sa inyo yung mga naka-SUV at magkano ang per heavy PMS nyo? Magkano kaya? Yun nga! Compared mo sa 25,000 5 years. Oh, so, di ba? Problema ba talaga ito ng EV? Pero anong problema? Ako gusto kong ganitong problema. Ano? Ang liit ng maintenance. Correct. Ah, ito pa, isang tanong, sir.
if in case lang, yung battery life, gano'ng katagal ba yung tinatagal ng battery? Okay, so normally, meron tayong charging cycles na kinoconsider. So, ang isang battery, parang sa cellphone, dito medyo naiiba sa cellphone. Technology ng sasakyan, mas advanced na, kumbaga, ang charging, ang battery system ng isang electric vehicle. So, it can withstand 1,500 cycles. Normally, that would translate to around more than 200 plus 1,000 kilometers na travel. Okay. Now, hindi naman na normally umaabot ang usage sa ganun. But siguro to reassure the customers as well, our vehicles would come with the 5 years warranty. Battery would come with 8 years warranty as well. So, more than enough to, parang for the life of the vehicle, more than enough na yun to sustain. Sir, sa usapang battery na rin tayo, sir, ito isang matinding tanong din ng mga nanonood sigurado. Oh. Sir, paano pag nasira yung battery, sir? Magkano ba yan? Okay, so ang difference dito is magkano ba, sir? So, ang kagandahan lang sa battery ng Kia is that meron siyang cells or may mga modules siya. Hindi mo siya kailangan bilhin po. Kung ano lang yung problematic part, yun yung bibilin mo. And if that would be the case, mga 8,000 lang yun per cell. So, wait lang, sir, ha? 8,000 per cell lang. Tapos kung alin lang yung cell na may sira, yun lang yung papalitan mo. Correct. Yun lang yung bibilin mo. So, kumbaga, ang difference ngayon, di ba, pag sa cellphone battery, palit na yung buo eh. Di ba? Tapos may mga papalitan ka pang iba. Yun, ito parang nakaparte-parte siya. Para at least mas cost-efficient pag kailangan mo siyang palitan. If kailangan mo siyang palitan. Kasi ang dami nagtatanong siya, di ba? 100,000 yan. Correct. So, ito pala, pwedeng isa lang. At saka kung masisira nga kasi mahaba naman yung warranty. Correct. Okay. Gusto na pang bumili ng EV? At saka doon na rin naman papunta talaga yung takbo ng panahon ngayon kasi more greener, more efficient para sa environment. Makakatulong tayo para i-maintain ang greener planet. Ito pa isang mabigat na tanong din, sir. Siyempre, dito sa Pilipinas, may mga part na bumabaha. So, paano kung kunyari, nabaha yung sasakyan mo, napunta ka doon sa may baha? Okay. So, ito ang una yung tatanungin. Kung ako ba, may kotse, kaya ba, kahit anong kotse, kahit electric van, o gasolina, o diesel ba yan, kaya dyan ba talagang tahakin yung baha na yun? Yun din. Kasi pare-pareho lang sila eh, kung tutuusin. So, kung saan mo pwedeng dali ng isang gasoline o diesel na sasakyan, kaya rin yun ng electric vehicle. Ideally, syempre, hindi mo rin siya isusulong sa lagpas na nung lagpas na ng gulong, di ba? Syempre! At saka ako naman, Diyos ko, kahit anong kotse, Diyos ko, hindi naman, no? Masa-stranded ka dyan. Pero ang kagandahan, ang kakaiba sa electric vehicle is meron siyang parang safety system na mag-shut off siya pag na-detect niya na may water na pumasok dun sa battery or dun sa mga components niya. So, ang kagandahan lang dun is parang may added layer of protection ka, kumbaga sa baha, as an example. So, it helps, or yun yung wala naman sa mga di ba? Sa pag-gasolina ka o diesel ka, wala silang ganung feature. Pag sinulong mo, basa ka rin talaga. So, hanggat tumaandar yun, ganun yun. Yun yung difference lang niya. So, I think yung thinking lang doon is kailangan conscious din tayo kung saan natin dadalhin yung sasakyan. Pero at the end, meron ding safety features on top of that would help prevent damage to an electric vehicle. Siyempre, pagka napunta ka rin sa sitwasyon na inevitable, talagang hindi mo naman ginustong madala doon. Pero kunyari, yung lugar, biglang bumaha na lang doon ng biglaan. Correct. At least yun, alam nyo na kung saan mo siya shut off yung sasakyan. Tapos sir, pag nag-shut off siya, paano na? Paano na siya ibabalik? Okay, so depende pa yun. Minsan, kailangan mong, depende sa level of baha, di ba? Okay. And ganun din naman ang mga ibang sasakyan. So, it may happen na hindi mo kailangan ng after sales na tumulong, pumunta sa'yo, i-rescue ka. Pwede rin naman na kailangan mo na siyang i-restart ulit together with the technical team. But it would really depend on the situation or kung paano mo siya nasulong, kumbaga, paano mo na-experience yung baha. Okay. Ang dami nating natutunan niyan sa mga electric vehicles. Thank you, Sir Josh. Ang dami naming natutunan. Thank you. At saka nga, mga ka-tandem, may tanong ako sa inyo. Problema ba talaga electric vehicle? Sige, i-comment niyo sa baba kung ano mga masasabi niyo. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo at may natutunan kayo kay Sir Josh na guest natin ngayon. Paano ba, mga ka-tandem? Next video na! RIT Riding in tandem, RIT, riding in tandem, RIT.
Riding in tandem, siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, Riding in Tandem.